ko to. Hindi ko alam kung anong oras. Alright, mountain bike ko. Meron pa sa sa kilid. O, kaway-kaway muna, kaway-kaway. Ay, ging. Patay sa motor niya. Okay na. Putik na likod mo, Layton. Putik-putik na. Ha? Hindi ko alam tirik kayo pag-entrance. Awayin mo talaga yung gumawa. Si Pete nag-super saiyan eh. Awayin mo yung gumawa ng kalsada eh. Bad trip na nila. Sarado. Kaya doon pala dumadaan.
Super science. Pahinga muna. Hello? Dito na, malapit na sa Siko. Will you please repeat it? Malapit na sa Siko. Will you please repeat it? Malapit na dun sa Siko, sabi ko. Hello? Dito, malapit sa Siko. Oo. Yung Mahabang parang, yung curve. Switchback. Yung switchback. Yung Siko. Pure Gold Pag-asa. Dali, may picture na namin ah. Wait lang ah. Wait lang. May picture na namin.
masasabi nyo? Tahon. Sisiw ba sisiw? Sisiw, sisiw? Doggy. Hik! Hik! Galing. Boba ulit kami. Hirap mo habulin. Ay, sila ito, no? Tama, magpahinga ka pa. Tama, magpahinga ka kasi. Nahanap ko yung kaliwaan, kala ko dire-diretso. Kaya puta, dire-diretso ako. Tama yan, magpahinga ka muna. Kasi marami ka pang pagdudusahan. Kilometer yun, ayan o. 33, sa akin malayo. 49. Kung minus mo yung 32 sa 49, ilang kilometro yung... Kasi ang pumay ko. Nagulat ako, nakita ko Quezon ha. Sabi ko, dito ba talaga to? Sabi ko, ang layo ko na. Gusto mo yan eh. Balik ako. Self-budol. Tapos, buti sinabayan ako ng ano. Yung elevation. 5.2. 2.6 na lang. Mag-iiba-iba eh. May ba? Oh. Taas din, no? Oo. Tangin na. Tumirik tayo lahat eh. Times 2. Alam ko na kaya sa Dabato. Oo. Katirik-tirik. Katirik-tirik naman. Ah, grabe. Yun na yung panty polo, Mick. May sakay sa likod.
Balik ka tayo? Oo, ba na tayo? Takbuhan 40. Ay, oo. May chicken skin. Pa lang. Pauwiling kayo, nakasurvive, nakasurvive. Two laps lang.